Guys, saan halika dito? Yung cat ko hindi talaga siya kakain nito. Tingnan nyo guys, ganitong brand. Ayaw niya ng ganyang klase na cat food. Ang arte talaga ng pusa ko guys. Ayaw niya nito. Ibang klase. Kasi ang kinakain niya kasi is yun. Kasi pagpunta namin doon sa bilihan, walang ibang klase kundi yan lang. So ngayon, pinapakain namin mula kahapon. Kaya mapipilitan talaga akong pumunta ngayon sa ayan mula kahapon pa po yun. Walang bawas yung kainan niya. Nagtiis talaga siya. Sunny, halika dito Sunny. Sunny, kain na. Sunny. Tingnan na tayo. Up na bilis na, up na bilis. Up na. Ayan, tingnan nyo guys, inaamoy-amoy niya lang. Ayaw niya talaga, nagtiis talaga siya. Halika na. Ganyan siya ka-arte. Selan. Kaya ngayon mapilitan akong pumunta ng ng bilihan ulit kasi ang kinakain lang talaga niya is power cat at saka yung isang klase hindi ko. Mamaya papunta pa ako sa bilihan ng cat food. Okay, bye guys. Ayun. Guys, so ito yung cat food na kasi yung pusa ko kasi hindi ko makain ng kung ano-ano. Ayan. Kainin mo ng Cuties cat ang gusto niya. Siyempre. Ayan guys, bumili na po ako ng pagkain ni Tani.